Magandang araw kapatid. Welcome sa mga panalangin channel kung saan nakakatagpo natin ang presensya ng Diyos. Manalangin tayo. Ama namin nasa langit, maraming salamat po sa bagong araw na ito. Bago pa man ako humakbang sa mga gawain ko ngayong umaga, lumalapit muna ako sa iyo, O Diyos. Inaanyayahan kita sa bawat sandali ng buhay ko. Naway ikaw ang manguna sa lahat ng aking gagawin, sa bawat salitang bibitawan ko, at sa bawat desisyong aking gagawin. Panginoon, ngayong araw, idinideklara ko na walang makakahadlang sa akin dahil ikaw ang kasama ko. Walang balakid na hindi ko kayang lampasan dahil ikaw ang aking lakas at sandigan. Sa iyo nanggagaling ang lahat ng kakayahan ko. At sa iyo rin ako muling bumabangon kapag ako ay nadadapa. Sinabi mo sa iyong salita, I can do all things through Christ who strengthens me. Kaya't pinanghahawakan ko ang pangakong yon, Ama. Tulungan mo akong manatiling matatag kahit sa mga panahong parang walang pag-asa. Kapag nakakaramdam ako ng pagod o panghihina, paalalahanan mo ako na kasama kita. At kung kasama kita, hindi ako kailanman talo. Panginoon, kapag dumaraan ako sa mga unos ng buhay, yakapin mo ako ng iyong walang hanggang pag-ibig. Pahintulutan mong madama ko ang iyong presensya, ang kapayapaang nagbibigay ng kapanatagan sa puso. Katulad ni Joshua na nagkaroon ng lakas ng loob upang pangunahan ang iyong bayan, ibigay mo rin sa akin ang tapang na yon upang harapin ang bawat laban sa aking buhay. Bigyan mo rin ako ng karunungan ni Daniel na nanatiling tapat sa iyo kahit napapaligiran siya ng tukso at panganib. Naway matutunan kong manindigan sa aking pananampalataya kahit sa gitna ng takot o pagdududa. Tulungan mo akong magtiwala sa plano mo kahit hindi ko pa nakikita ang kabuuan ng daan sa aking harapan. Aking Ama, hinihiling ko rin ang iyong biyaya at pabor. Ang pabor na nagdala kay Joseph mula sa kulungan patungo sa palasyo. Tulad niya, baguhin mo rin ang bawat pagsubok ko tungo sa tagumpay. Ang mga panahon ng pagdurusa ay gawin mong mga hakbang patungo sa katuparan ng iyong plano sa aking buhay. O Diyos, maging kanlungan at tagapagtanggol mo ako at ang aking pamilya. Ipalibot mo sa amin ang iyong banal na presensya gaya ng pader ng apoy na walang kasamaan ang makakatawid. Huwag mong hayaang ang plano ng kaaway ay magtagumpay laban sa amin. Ipinapahayag ko na kami ay napapailalim sa banal na dugo ni Jesus at dahil dito, walang kapangyarihan ang kadiliman sa aming buhay. Ama, ibuhos mo sa amin ang kapangyarihan ng pagkabuhay na maguli ni Jesus, ang kapangyarihang nagbibigay buhay sa bawat bahagi ng aming pagkatao. Anumang aspeto ng aming buhay na tila patay o sirang-sira na, buhayin mong muli. Hipuin mo ang aming espiritu, O Diyos, at punuin ito ng bagong sigla, bagong pag-asa, at bagong pananampalataya. Panginoon, hipuin mo rin ang aming mga relasyon. Ibalik mo ang pagkakaunawaan sa aming pamilya, kaibigan, at mga mahal sa buhay. Kung may mga sugat na iniwan ng nakaraan, pagalingin mo ito. Naway ang aming tahanan ay maging lugar ng kapayapaan, pag-ibig, at presensya mo. Turuan mo akong patawarin ang mga nakasakit sa akin, gaya ng pagpapatawad mo sa akin. At kung ako man ang nakasakit, tulungan mo akong maging mapagpakumbaba upang humingi ng tawad. Naway ang bawat salita ko ay maging daluyan ng biyaya at hindi ng pagkawasak. Aking Ama, patawarin mo rin ako sa lahat ng aking pagkukulang. Sa mga pagkakataong napalayo ako sa iyo dahil sa kahinaan, pagkalimot o pagsuway, linisin mo ako at ibalik sa tamang landas. Huwag mong hayaang ang kasalanan ay maging hadlang sa ugnayan natin.
Linisin mo ang aking puso, O Diyos, at baguhin mo ako mula sa loob. Panginoon, alam kong may kaaway na gustong nakawin ang aking kagalakan, sirain ang aking kapayapaan, at pahinain ang aking pananampalataya. Pero naninindigan ako sa katotohanan ng iyong salita. Wala siyang kapangyarihan laban sa akin, sapagkat ako ay tinubos at tinatakan ng iyong dugo at pag-aari mo ako, Panginoon. Sa bawat araw, itinatakda ko na ang aking tahanan ay saklaw ng iyong proteksyon. Hayaang ang iyong espiritu ay manahan sa aming pamilya, maghari ng kapayapaan, kasiyahan, at pagkakaisa. Tulad ng sinabi mo sa Salmo, anghel ng Panginoon ay nagbabantay sa mga may takot sa Kanya at inililigtas niya sila. Pinanghahawakan ko ang pangakong ito, Panginoon. Alam kong hindi ako kailanman nag-iisa. Kapag ako ay natatakot, paalalahanan mo akong ang iyong mga hukbo ng langit ay nakapaligid sa akin. At gaya ng sinabi sa Isaias 50:17, walang sandata na inihanda laban sa iyo ang magtatagumpay. Kaya sa pangalan ni Jesus, binabasag ko ang bawat plano ng kaaway laban sa akin at sa aking pamilya. Lahat ng armas na inilaan upang saktan kami ay walang bisa, sapagkat kami ay nakatago sa iyong presensya. Salamat, O Diyos, sa iyong pagtatanggol. Ikaw ang makapangyarihang Diyos, ang Leon ng Huda, ang dakilang El Shaddai, ang Diyos na laging naroroon. Hindi ka napapagod at hindi ka natutulog. Patuloy mong binabantayan ang iyong mga anak sa bawat oras, sa bawat sandali. Salamat, Ama, dahil binigyan mo kami ng kapangyarihan laban sa gawa ng kaaway, gaya ng sabi sa Lucas 10:19, upang yapakan ang mga ahas sa talakdan at madaig ang lahat ng puwersa ng kadiliman. Kaya't idinideklara ko ngayon na walang makapipinsala sa amin, dahil ikaw ang aming depensa at tagapaglaban. Banal na Espiritu, hinihiling ko na palapitin mo ako kay Jesus araw-araw. Tulungan mo akong umiwas sa mga tukso ng mundong ito at ituon ang aking puso sa mga bagay na may kahalagahan sa langit. Turuan mo akong magmahal tulad ni Jesus, magpatawad tulad niya, at magtiwala ng buo sa Kanya. Panginoon, alisin mo ang anumang bagay na humihila sa akin palayo sa iyo. Palitan mo ang aking takot ng pananampalatayang hindi matitinag, ang aking kalungkutan ng walang hanggang kagalakan, at ang aking pagkabalisa ng kapayapaang tanging ikaw lang ang makapagbibigay. Hipuin mo ako, Panginoon. Patahimikin mo ang bagyo sa loob ko. Pawiin mo ang pag-aalala at ibalik ang kapayapaan sa aking isipan. Sa bawat paghinga ko, naway madama ko ang presensya mo. Ngayon, sa pangalan ni Jesus, binabasag ko ang lahat ng tanikala ng takot, pagdududa, at pangamba sa aking buhay. Iniaalay ko sa iyo ang aking puso, Panginoon. Maging hari ka ng aking isipan, aking puso, at aking mga gawain. Naway ang bawat kilos ko ay magbigay luwalhati sa iyong pangalan. Ama, nagtitiwala ako sa iyong perpektong kalooban. Kahit hindi ko nakikita ang buong larawan, alam kong gumagawa ka sa likod ng lahat ng bagay. Binabago mo ang mga sitwasyon para sa aking kabutihan. Ikaw ang dakilang I am, ang Diyos na walang hanggan, ang aking kanlungan, matibay na tore at tagapagligtas. Wala kang katulad, Panginoon. Sa iyo ako nagtitiwala dahil alam kong hawak mo ang aking kinabukasan. Kahit anong mangyari sa mundong ito, naninindigan ako sa katotohanan na ikaw ang aking depensa, aking tagapangalaga, at aking proteksyon.
Ikaw ang nagbibigay ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan at ng pananampalataya sa gitna ng takot. Panginoon, inilalagay ko sa iyong mga kamay ang aking buhay, aking pamilya, aking kalusugan, at lahat ng mahal ko. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig, iyong matibay na proteksyon, at iyong hindi nauubos na habag. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Lord, habang gising na ang mundo, gusto naming unang marinig ang tinig mo. Gusto naming unang maramdaman ang yakap mo at gusto naming unang masambit ang pangalan mo. Panginoon, alam naming mahirap minsan kasi ang mundo, ang daming alok. Maraming kumukuha ng atensyon namin. Pero sabi mo sa iyong salita, sa Deuteronomio 5, talata 33, lumakad kayo sa lahat ng daang iniutos ng Panginoon ninyong Diyos upang kayo ay mabuhay at upang sa inyo ay maging mabuti. Kaya Lord, tulungan mo kaming lumakad sa tamang daan. Ayaw naming masanay sa sistema ng mundo. Ayaw naming mabuhay ayon sa gusto ng laman, kundi ayon sa gusto mo. Sabi mo rin sa una, Juan 1 talata 6-7, kung sinasabi nating tayo ay may pakikisama sa Kanya, ngunit lumalakad sa kadiliman, nagsisinungaling tayo. Kaya Lord, ayaw naming maging ganon. Ayaw naming sabihin na mahal ka namin, pero patuloy pa rin kaming nabubuhay sa dilim. Ngayong umaga, tulungan mo kaming iwan ang lahat ng bagay na hindi nakalulugod sa iyo. Tulungan mo kaming itigil ang mga bagay na pumipigil sa aming paglago. Tulungan mo kaming piliin ka, kahit mahirap, kahit mag-isa, kahit hindi uso. At habang sumisikat ang araw, ipaalala mo sa amin, gusto kong lumakad sa liwanag niya ngayong araw na to. Panginoong Jesus, Ikaw ang aming katotohanan, Ikaw ang aming liwanag, at Ikaw ang aming pag-ibig. Sa panahon ngayon, uso ang sariling tama, uso ang basta masaya ako. Pero kami, bilang mga anak mo, gusto naming mamuhay ayon sa salita mo, hindi ayon sa uso. Lord, kahit minsan masakit, kahit minsan may mga taong maninira, pipiliin pa rin naming magpakatotoo. Pipiliin naming magmahal gaya ng pagmamahal mo, tahimik, totoo, at tapat. Dahil sa huli, ikaw pa rin ang tinitingnan namin. Hindi namin kailangang patunayan sa mundo na tama kami. Gusto lang naming mapatunayan sa iyo na tapat kami. Panginoon, turuan mo kaming maglakad sa pag-ibig. Kapag may taong mahirap mahalin, tulungan mo kaming intindihin. Kapag may taong nanakit, tulungan mo kaming patawarin. At kapag kami mismo ang nagkamali, tulungan mo kaming humingi ng tawad ng buong puso. Dahil gusto naming maglakad hindi lang sa katotohanan, kundi sa pag-ibig, sa liwanag, at sa biyaya mo. Panginoon, alam naming malapit na ang panahon. Sa Mateo 25, tinuro mo sa amin ang parabula ng 10 dalaga. May 5 matalino at 5 hangal. Ang matatalino, laging handa. Dala ang sobrang langis. Pero ang mga hangal, kampante, walang paghahanda. At nang dumating ang nobyo, naiwan sila sa dilim. Lord, huwag mo kaming hayaang maging hangal. Ayaw naming maging Kristiyanong mamayana. Ayaw naming masanay sa bukas na lang ako magpipray. Dahil totoo, hindi namin alam kung may bukas pa. Kaya habang may oras pa, gusto naming maghanda, gusto naming maging handa. Tulungan mo kaming maging matalino. Tulungan mo kaming magbantay. Tulungan mo kaming maging puspos ng Espiritu mo.
Para sa oras na bumalik ka, handa kaming sumalubong sa iyo. Lord, sa panahon ngayon, maraming nadadala ng kasinungalingan, maraming naliligaw sa mga mabuting tunog na mensahe pero walang laman na katotohanan. Kaya gusto naming manatiling gising, gising sa katotohanan, gising sa pananampalataya, at gising sa pag-ibig. Panginoon, alam mong napakadaling madala ng mundo. Madaling sabihing normal lang to, kahit mali. Madaling sabihing lahat naman ginagawa to, kahit kasalanan. Pero turuan mo kaming huwag maging komportable sa mali. Tulungan mo kaming manatiling sensitibo sa boses ng Espiritu Santo. Sa 1 Korinto 10:13, sinabi mo, walang tukso na di mo kayang labanan dahil tapat si Lord. Laging may paraan para makaiwas. Salamat, Panginoon, dahil di mo kami pinababayaan sa gitna ng tukso. Kahit gaano kalakas ang tukso, laging may paraan para lumayo. Kahit gaano kahina ang laman, may lakas na galing sa iyo. Kaya Lord, kung may bahagi pa ng buhay namin na kontrolado ng kasalanan, palayain mo kami. Kung may lihim kaming kinikimkim, linisin mo kami. At kung minsan kami ay nadadapa, tulungan mo kaming bumangon. Hindi dahil sa aming lakas, kundi dahil sa biyaya mo. Panginoon, salamat dahil tapat ka at salamat dahil sa bawat laban, hindi kami kailangang mag-isa. Dahil sa bawat tukso, kasama ka naming lumalaban. Ngayon, Panginoon, gusto naming ipagkatiwala sa iyo ang araw na ito. Itinataas namin ang lahat, trabaho, pamilya, desisyon, at pangarap. Pagpupuri, Panginoong Hesus, Ikaw ang simula ng bawat araw namin. Ikaw ang dahilan kung bakit kami may lakas. At ikaw din ang dahilan kung bakit sulit mabuhay. Paghingi ng gabay, tulungan mo kaming maging matalino at tapat. Gabayan mo kami sa bawat desisyong gagawin. Kung malabo ang daan, linawin mo. Kung nakakalito ang sitwasyon, bigyan mo kami ng direksyon. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Ngayon, Lord, lumalapit ako sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba. Alisin mo po ang anumang pagod, bigat, o pag-aalala sa aking isipan. Linisin mo ang aking puso at punuin mo ito ng iyong presensya. Panginoon, madalas kong hanapin ang mga sagot sa mga bagay na hindi ko maintindihan. Minsan gusto kong malaman kung paano mo ako ililigtas o kailan matatapos ang aking pagsubok. Pero ngayon, natututo akong magtiwala. Kahit wala akong kasiguraduhan, natututo akong magsabi, hindi ayon sa aking kalooban, kundi ayon sa iyo, Panginoon. Katulad ng asawa ni Lot, minsan nahihirapan akong huwag lumingon sa nakaraan. Nahuhulog ako sa pagnanais na balikan ang mga panahong akala ko ay mas maganda. Kahit alam kong iyon ay bahagi na ng buhay na gusto mo nang palayain ako. Lord, patawarin mo ako kapag ang puso ko ay kumapit pa rin sa mga bagay na hindi na para sa akin. Tulungan mo akong magtiwala sa bagong simula na inihahanda mo. Huwag kong hayaang pigilan ako ng takot o pangungulila sa nakaraan. Tulungan mo akong makalaya sa mga alaala, kasalanan, o sugat na humahadlang sa aking pag-usad. Sabi mo sa Genesis 19:17, huwag kang lilingon. At sa Lucas 9:62, sinabi mo, walang sino mang nakahawak na sa araro at lumilingon pa
ang karapat-dapat sa kaharian ng Diyos. Panginoon, tulungan mo akong manatiling nakatuon sa iyo. Ituon mo ang aking mga mata sa unahan, sa mga plano mong puno ng pag-asa at liwanag. Ayokong maging katulad ng asawa ni Lot na tumingin pabalik at nakaligtaan ang kaligtasan na nasa harapan niya. Gusto kong tumakbo palayo sa kasalanan at palapit sa iyong presensya. Minsan, Lord, madali kong maalala ang mga good old days. Pero sabi mo sa Ecclesiastes 7:10, huwag kong itanong kung mas maganda noon kaysa ngayon, dahil hindi yun galing sa karunungan. Turuan mo akong magpasalamat sa ngayon, sa kung ano ang meron ako, at sa kung nasaan ako, sa paglalakbay ko kasama ka. Dahil alam kong may dahilan ka, at ang plano mo ay laging mas mabuti kaysa sa plano ko. Panginoon, sa gitna ng lahat, gusto kong sumulong, gaya ng sabi ni Pablo sa Filipos 3:13 hanggang 14. Nakakalimutan ko na ang nakaraan at nagsisikap ako sa darating. Tulungan mo akong magpatuloy kahit mahirap, kahit hindi malinaw ang daan. Bigyan mo ako ng tapang na magtiwala sa prosesong ginagawa mo sa buhay ko. Bigyan mo ako ng pananampalatayang mas matibay kaysa sa alinmang pagsubok na kakaharapin ko. At kung sakaling mapagod ako, Lord, paalalahanan mo ako ng sinabi mo sa Awit 73, talata 26. Ang aking laman at puso ay maaaring manghina, ngunit ang Diyos ang lakas ng aking puso at ang aking bahagi magpakailanman. Tunay nga, Panginoon, walang ibang makakapuno ng puso kong ito kundi ikaw. Kapag nadarama kong parang wala na akong lakas, palitan mo ito ng iyong kapayapaan. Kapag pakiramdam ko ay wala ng pag-asa, ipaalala mo na ikaw ang aking batong matibay, na kahit bumagsak ako, hindi mo ako iiwan. Tulungan mo akong huwag mag-focus sa bagyo, kundi sa iyo na nasa bangka ko. Sa bawat alon ng problema, ipaalala mo na ikaw ang Diyos na nakapapawi ng hangin. Kahit minsan parang lumulubog na ako, hawakan mo ako, Lord. Ikaw ang aking tagapagtanggol, ang aking gabay, at ang aking lakas sa bawat umaga. At habang nagpapatuloy ako sa araw na ito, hayaan mong maaalala ko lagi ang pangako mo sa Isaias 43 talata 18 hanggang 19. Huwag ninyong alalahanin ang mga nakaraang bagay. Ako ay gumagawa ng bago. Opo, Lord. Alam kong gumagawa ka ng bago sa buhay ko. Isang bagong puso, bagong pananaw, bagong direksyon. Salamat dahil kahit minsan hindi ko nakikita ang kabuuan, alam kong may ginagawa ka sa likod ng lahat. At bawat bagong umaga ay paalala na may bagong simula sa iyo. Panginoon, salamat sa iyong pag-ibig na walang hanggan. Salamat sa mga oras na iningatan mo ako kahit hindi ko alam. Salamat sa mga pagkakataong pinatawad mo ako kahit paulit-ulit akong nagkamali. Salamat sa mga sandaling pinigilan mo ako sa mga bagay na akala ko noon ay mabuti, pero hindi pala ayon sa kalooban mo. Ngayon alam ko, ang hindi mo pagpayag ay tanda ng iyong awa. Ang pag-antala mo ay hindi kawalan, kundi proteksyon. Ang pag-iyak ko noon ay paghahanda pala para sa mas magandang bukas. Kaya sa umagang ito, Panginoon, sinasabi ko ng buong puso, hindi ayon sa aking kagustuhan, kundi ayon sa iyo. Kung saan mo ako gustong dalhin, doon ako susunod. Kung ano ang gusto mong ipagawa, iyon ang gagawin ko. Kung may kailangang bitawan, tulungan mo akong magpalaya. At kung may dapat yakapin, bigyan mo ako ng tapang na tanggapin ito ng may pananampalataya.
Bigyan mo ako ng pusong mapagpasalamat sa gitna ng kakulangan. Pusong marunong maghintay sa iyong oras, hindi sa aking sariling panahon. Pusong marunong magpatawad kahit mahirap. At pusong marunong magmahal katulad ng pagmamahal mong walang kondisyon. Pawiin mo ang lahat ng ingay sa paligid ko. Bigyan mo ako ng kapayapaan sa isip at katahimikan sa puso. Hayaan mong sa bawat desisyon na gagawin ko ngayon, ikaw ang aking maging gabay. Kung ako man ay madapa, tulungan mo akong bumangon at magpatuloy. Kung ako man ay maligaw, akayin mo ako pabalik sa iyong landas. At kung ako man ay manghina, ipadama mo ang lakas ng iyong presensya. Lord Jesus, salamat dahil ikaw ay tapat. Kahit ako ay madalas magkulang. Salamat dahil hindi ka nagbabago, kahit nagbabago ang lahat sa paligid ko. Salamat dahil sa bawat araw, binibigyan mo ako ng panibagong pagkakataon. Pagkakataong mahalin ka, sambahin ka, at sundin ka ng buong puso. Tulungan mo akong simulan ng araw na ito na may galak, may direksyon, at may pananalig. Tulungan mo akong maging ilaw sa iba, na makita nila ang pag-ibig mo sa pamamagitan ko. At sa bawat oras ng araw na ito, ipaalala mo na ikaw ang dahilan ng lahat ng ito. Panginoon, ako ay umaasa sa iyo. Ikaw ang aking lakas, aking sandigan, at aking kaligtasan. Kahit hindi ko alam ang lahat, sapat na naalam kong kasama kita. Kahit hindi ko nakikita ang dulo ng daan, sapat na ang liwanag mong gumagabay sa bawat hakbang ko. Dahil sabi mo sa Deuteronomio 31:8, hindi ka niya iiwan ni pababayaan. Kaya ngayong umaga, Panginoon, itinataas ko ang aking buong buhay sa iyo. Sa iyo ko ipinagkakatiwala ang aking mga plano, mga pangarap, at mga desisyon. Sa iyo ko isinusuko ang aking mga takot, pagdududa, at sakit. Baguhin mo ako ayon sa iyong kalooban, at sa bawat araw, tulungan mo akong sabihing muli at muli, hindi ayon sa aking kalooban, kundi sa iyo, O Diyos. Salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan na walang hanggan. Salamat sa bagong araw, sa bagong pag-asa, at sa bagong pagkakataon para lumago sa pananampalataya. Pagpalain mo ang araw na ito, ang aking pamilya, mga mahal sa buhay, at lahat ng gagawin ko. Naway magliwanag ako sa gitna ng dilim at magbigay ng pag-asa sa mga nangangailangan. Ikaw ang aking Diyos, aking lakas, aking pag-asa, at aking kaligtasan. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Lord, salamat dahil hindi mo ako pinabayaan. Kahit sa mga panahong pagod ako, nalilito ako, o pakiramdam ko ay nag-iisa ako. Salamat dahil kahit hindi ko lagi napapansin, ikaw ang nagbabantay sa akin araw at gabi. Ikaw ang nagsasara ng mga pintong hindi tama para sa akin at nagbubukas ng mga oportunidad na ayon sa iyong magandang plano. Panginoon, inaamin ko na may laban na nangyayari sa spiritual realm. Isang laban na hindi ko nakikita, pero nararamdaman ko ang epekto nito sa puso ko, sa isip ko, sa araw-araw na buhay ko. May kaaway na gustong sirain ako, takutin ako, at ilayo ako sa iyo. Pero ngayong oras na ito, tinatanggap ko ng buong puso ang katotohanan. Hindi mo ako iniwan sa laban. Hindi ako nag-iisa. Binibigyan mo ako ng buong armor na magtatanggol sa akin at magbibigay ng tagumpay sa pangalan mo. Kaya ngayon, Panginoon,
may pananampalatayang lumalaban, isinusuot ko ang armor of God. Lord, itali mo sa akin ang sinturon ng katotohanan. Sa mundo, kung saan ang kasinungalingan ay parang katotohanan, kung saan ang tama ay tinatawag ng mali, at ang mali ay itinuturing ng tama, hayaan mo na ang salita mo ang maging basihan ng buhay ko. Hindi opinyon ng tao, hindi boses ng takot, hindi sinabi ng aking nakaraan, kundi ikaw, Panginoon, at ang katotohanan ng iyong mga pangako. Punuin mo ang isip ko ng tamang pag-unawa na ako ay nilikha mo, mahal mo, at may layunin ako sa mundong ito. Kapag sinusubukan akong lituhin ng kaaway, ipaalala mo sa akin kung sino ako sa iyo. Anak mo, minahal mo, tinawag mo. Sunod, Panginoon, isuot mo sa akin ang baluti ng katuwiran. Protektahan mo ang puso ko laban sa guilt, shame, at condemnation. Tulungan mo akong hindi hayaan na hatakin ako ng kaaway pabalik sa mga pagkakamali kong pinatawad mo na. Turuan mo akong lumakad sa kabanalan, hindi para ipakita sa mundo, kundi bilang tugon sa dakila mong pag-ibig. Gawin mo ang puso ko na mas sumunod kaysa magreklamo, mas magmahal kaysa manghusga, at mas maging tapat kahit walang nakakakita. Lord, isuot mo sa aking mga paa ang sandalyas ng kapayapaan. Sa bawat hakbang ko ngayong araw, bigyan mo ako ng kapanatagan na nagmumula sa mabuting balita na ikaw ay nagtagumpay na. Kahit may alon at bagyo sa paligid, hayaan mo akong manatiling matatag. Gawin mo ako na tagapagdala ng kapayapaan sa bahay ko, sa trabaho, sa social media, sa mga taong may sugat ang puso. Gamitin mo ako na instrumento ng healing, pagmamahal at liwanag. Panginoon, itaas ko ngayon ang kalasag ng pananampalataya. Alam ko, darating ang mga arrows ng kaaway, takot, pag-aalinlangan, insecurity, temptation, pagod at kalungkutan. Pero sa kalasag na ito, mawawalan sila ng kapangyarihan. Kapag sinabing hindi ko kaya, sasabihin ko, may Diyos akong makapangyarihan. Kapag sinabing walang pag-asa, sasabihin ko, si Jesus ang aking pag-asa. Kapag sinabing wala akong halaga, sasabihin ko, ako ay mahal ni Kristo. Panginoon, palakasin mo ang grip ko sa pananampalataya. Huwag mong hayaan na bumitaw ako kahit kailan. Lord, ilagay mo sa aking ulo ang helmet ng kaligtasan. Protektahan mo ang isip ko laban sa mga lies na gusto akong wasakin. Ipaalala mo sa akin, araw-araw, ang identity ko. Ako ay niligtas. Ako ay pinatawad. Ako ay tinubos ng iyong dugo. Ako ay may buhay na walang hanggan. Ako ay sayo, ngayon, at magpakailanman. Pawiin mo ang thoughts na nagdudulot ng anxiety at confusion. Palitan mo sila ng tamang pag-iisip, malinaw na direksyon, at kapayapaan na galing sayo. At ngayon, Panginoon, hawak ko ang espada ng Espiritu, ang iyong buhay na salita. Ipaalala mo sa akin ang tamang talata sa tamang oras. Hayaan mo na ang Biblia ay hindi lamang binabasa, kundi isinasa buhay. Kapag ako ay tinutukso, sasagot ako, it is written. Kapag ako ay natatakot, it is written. Kapag ako ay pinanghihinaan ng loob, it is written. Ang salita mo ang aking sandata. Hindi ako lalaban gamit ang sarili kong talino o tapang, kundi ang iyong kapangyarihan. Panginoon, sa pagsuot ko ng armor of God ngayong araw, idinedeklara ko ito sa langit at lupa.
Ako ay anak ng Diyos at walang sandata ng kaaway ang magtatagumpay laban sa akin. Hindi ako tatakbo palayo sa laban. Mananatili akong matatag dahil ikaw ang aking tagapagtanggol. Hindi mo ako tinawag para matalo. Tinawag mo ako para manindigan. Tinawag mo ako para magtagumpay. Tinawag mo ako para maging liwanag sa dilim. Kaya sa pangalan ni Jesus, winawasak ko ang lahat ng plano ng kaaway laban sa akin at sa aking pamilya. Lahat ng sumpa, lahat ng takot, lahat ng masasamang kaisipan. Walang kapangyarihan sa buhay ko dahil natatakpan ako ng iyong dugo. Lord, habang lumalakad ako ngayong araw, samahan mo ako. Ikaw ang mauna sa harapan ko, magbantay sa likuran ko, at manatili sa tabi ko. Ang presensya mo ang aking proteksyon. Kapag napapagod ako, ikaw ang lakas ko. Kapag nalilito ako, ikaw ang gabay ko. Kapag umiiyak ako, ikaw ang comfort ko. Kapag masaya ako, ikaw ang dahilan. Hayaan mo na mas makilala pa kita, mas mahalin pa kita, mas magtiwala pa ako sa iyo. Lord, binibigay ko sa iyo ang buong araw ko, ang isip ko, ang puso ko, ang mga gagawin ko, ang mga taong makakasalamuha ko. Gamitin mo ako para sa iyong kaluwalhatian. Gawin mo akong instrumento ng kapayapaan, ng pag-ibig at ng pag-asa. At Panginoon, kung sakaling may laban na hindi ko nakikita, salamat dahil ikaw ang lumalaban para sa akin. Ikaw ang aking banner, aking fortress, aking solid foundation. Tinatanggap ko ngayon ang kapayapaan, ang lakas, ang katapatan, at ang tagumpay na nanggagaling sa iyo lamang. Sa araw na ito, Panginoon, isusuot ko ang armor of God at hindi ko ito aalisin. At Panginoon, hindi lang para sa araw na ito ang aking panalangin. Idinadalangin ko rin ang mga susunod pang araw. Lahat ng darating na pagsubok, lahat ng laban na maaaring ipatikim ng kaaway. Kahit hindi ko alam ang future, alam ko ang katotohanan. Ikaw ang may hawak ng aking bukas. Palawakin mo ang aking pananampalataya. Palalimin mo ang aking ugat sa salita mo. At gamitin mo ako upang ma-encourage ang iba na nahihirapan din ngayon. Upang makita nila na may Diyos na nagmamahal at hindi sumusuko. Turuan mo kaming manindigan, hindi lang para sa aming sarili, kundi para sa aming pamilya, kaibigan, at para sa lahat ng nangangailangan ng pananalangin. Hayaan mong makita namin ang iyong himala, hindi bukas, hindi balang araw, kundi ngayon sa aming buhay. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Panginoon, sa gitna ng kaguluhan at pagod ng mundo, Ikaw lamang, O Diyos, ang aking kapahingahan. Maraming araw na tila ako'y nasa gitna ng labanan, hindi laban ng espada, kundi laban ng pagod, takot, at kawalan ng direksyon. Minsan, parang napakabigat ng lahat. Ngunit sa mga sandaling iyon, tinig mo ang nais kong marinig. Paalalahanan mo ako, Panginoon, na ang laban ay iyo, hindi akin. Ayon sa Hebreo 10 talata 23 hanggang 25, tinuruan mo kaming hawakan ng mahigpit ang ating pag-asa, sapagkat tapat ang Diyos na nangako. Kaya kahit mahirap, tulungan mo akong huwag bibitaw. Palakasin mo ang aking pananampalataya kahit hindi ko maintindihan ang mga nangyayari. Sa oras ng pagkalito, hayaang ang iyong salita ang maging ilaw ng aking mga hakbang. Tapat ka noon, tapat ka ngayon,
at magpakailanman. Kung minsan, napapagod din akong maniwala. May sandaling napapaisip ako kung nakikinig ka pa ba. Ngunit salamat, Panginoon, dahil kahit sa oras ng pag-aalinlangan, hindi ka nagbabago. Kapag ako'y umiiyak, ikaw ang umaalo. Kapag nadarapa, ikaw ang bumabangon sa akin. Paalalahanan mo ako na ang pananampalataya ko ay hindi nakabatay sa damdamin, kundi sa iyong katapatan. Tulad ni Bartimeo sa Ebanghelyo ni Lucas, minsan ako'y tila bulag. Hindi ko makita ang direksyon. Ngunit nang marinig niyang si Jesus ay dumaraan, sumigaw siya, "Jesus, anak ni David, mahabag ka sa akin." At dahil sa kanyang pananampalataya, naranasan niya ang kagalingan. Panginoon, ako rin ay sumisigaw sa iyo. Panginoon Jesus, mahabag ka sa akin. Hindi ko man madama minsan ang iyong presensya, alam kong naririto ka. Handang makinig at magmahal. Tulungan mo akong huwag manahimik sa gitna ng hirap. Turuan mo akong huwag sumuko kahit tila walang pag-asa. Sa mga luha kong hindi maunawaan ng iba, ikaw ang nakakaintindi. Sa mga takot kong hindi ko masabi, ikaw ang nakakakita. At sa mga laban kong hindi ko alam kung paano matatapos, ikaw ang lumalaban para sa akin. Tulad ni Eliseo at ng kanyang alagad, minsan pakiramdam ko'y napapalibutan ako ng problema. Ngunit gaya ng panalangin ni Eliseo, sinasabi ko rin, Panginoon, buksan mo ang aking mga mata upang makita ko ang katotohanan. Buksan mo ang aking paningin upang makita kong hindi ako nag-iisa, na may hukbo ng mga anghel na lumalaban sa aking tabi, na kahit di ko nakikita, ikaw ay kumikilos sa likod ng lahat. Oo, totoo, Panginoon, may unos at sakit, ngunit higit na totoo ang iyong presensya. Kahit tila talo sa paningin ng mundo, alam kong may panalo na sa iyo. Tulungan mo akong manampalataya kahit walang kasiguruhan. Tulungan mo akong sumandal sa iyo, hindi sa sarili kong lakas. Sabi sa Roma 8:37, sa lahat ng bagay, tayo ay higit pa sa mga nagtagumpay sa pamamagitan niya na umibig sa atin. Salamat, Panginoon. Dahil sa iyong pag-ibig, ako ay hindi lamang nakaligtas, ako ay nagtagumpay. Kahit nadadapa, may pagbangon. Kahit umiiyak, may pag-asa. Dahil sa iyo ako'y higit pa sa mananagumpay. Kaya ngayon, Panginoon, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng laban ko, ang mga bigat ng puso, ang mga takot, at ang mga planong hindi ko na alam kung tama pa. Tulad ng sinabi mo sa 2 Kronika 20:15. Ang laban ay hindi sa iyo, kundi sa Diyos. Kaya't buong puso kong sinasabi, Panginoon, sa iyo ang laban. Ako ay sa iyo. Lumaban ka para sa akin, gaya ng libo-libong beses mong ginawa noon. Sa mga tagumpay na hindi ko namalayan, ikaw ang dahilan. Salamat, Panginoon, dahil gumagawa ka ng daan kahit sa gitna ng disyerto. Gaya ng sabi sa Isayas 43:19, gumagawa ako ng bagong bagay, ngayon ay umuusbong na. Kahit tila walang pag-asa, gumagawa ka pa rin ng himala. Ginagawa mong ilog ang tigang na lupa at simula ang bawat pagtatapos. Kaya kahit hindi ko pa nakikita, naniniwala ako, may ginagawa ka. Salamat sa iyong kabutihan na hindi nagbabago. Salamat sa bawat laban na nilaban mo para sa akin. May mga tagumpay na nakita ko at may mga tahimik mong ginawa sa likod ng luha ko. Ayon sa Awit 18:2, ang Panginoon ay aking bato, aking kuta, at aking tagapagligtas. Ikaw ang aking sandigan sa gitna ng unos. Dakila ka, Panginoon, tapat at mabuti sa lahat ng panahon. Gaya ng sabi sa Panagoy 3,
talata 22 hanggang 23. Bawat umaga ay bago ang kanyang kahabagan, dakila ang kanyang katapatan. Salamat sa kapayapaang dumarating kahit sa gitna ng bagyo at sa pag-asang hindi nauubos. Ituon mo ang aking mga mata sa iyo, hindi sa problema. Tulungan mo akong mamuhay sa pananampalataya, hindi sa paningin. Gaya ng sabi sa 2 Korinto 5 hanggang 7, namumuhay kami sa pananampalataya, hindi sa nakikita. Kahit mahirap, huwag akong bibitaw. Punuin mo ako ng iyong Espiritu Santo upang maramdaman ko ang iyong presensya sa bawat hakbang. Kapag ako'y natatakot, paalalahanan mo ako ng awit 34 talata 4. Hinanap ko ang Panginoon at sinagot niya ako. Kapag ako'y nag-aalala, tulungan mo akong ilagak sa iyo ang lahat ng iyon, gaya ng 1 Pedro talata 5 hanggang 7. Ilagak ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan, sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa inyo. Hindi ko kailangang magpanggap na kaya ko ang lahat, sapagkat Ikaw lamang ang aking lakas. Sabi mo sa Mateo 11 talata 28 hanggang 29, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan, at kayo ay aking papahingahin. Kaya ngayon, lumalapit ako sa iyo. Alisin mo ang bigat sa aking balikat at palitan ng kapayapaan mula sa iyo. Kung ako'y nadadapa, itayo mo ako. Kung ako'y nanghihina, palakasin mo ako. Gawin mo akong tulad ng punong may malalim na ugat sa iyong salita. Hindi natitinag kahit may unos, patuloy na namumunga ng kabutihan. Panginoon, Ikaw ang aking pastol. Wala akong kakulangan. Kahit dumaan ako sa madilim na lambak, hindi ako matatakot, sapagkat kasama kita. Ang iyong pamalo at tungkod, ang aking kaaliwan. Salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan, pag-ibig at kapayapaan. Ikaw ang aking ilaw sa dilim, kanlungan sa unos, at tagumpay sa bawat laban. Ngayon, Panginoon, buong puso kong ipinapahayag, ang laban ay iyo, hindi akin. Hindi ko kailangang magpanggap na malakas dahil ikaw ang aking kalakasan. Hindi ko kailangang kontrolin ang lahat dahil hawak mo ang lahat. Tinatanggap ko ang kapayapaang galing sa iyo at ang katiyakang hindi ako kailanman nag-iisa. Salamat, Ama, sa iyong katapatan. Salamat, Jesus, sa iyong sakripisyo at pag-ibig. Salamat, Banal na Espiritu, sa iyong paggabay at lakas araw-araw. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Panginoon, may mga araw na mahirap paniwalaan na ako'y mahalaga. Mga araw na tila hindi ako sapat, na parang wala akong lugar. Pero ngayong umaga, sa simula ng panibagong araw na ito, pinipili kong paniwalaan ang katotohanan mula sa inyong salita. Ako ay pinili, minahal, at hindi kailanman inabandona. Sabi ninyo sa Romans 8 talata 15 na hindi ako tumanggap ng espiritu ng takot. Hindi ako alipin ng rejection, kundi tinanggap ko ang espiritu ng adopsyon bilang anak ninyo. Kaya buong lakas kong sinasabi, Ama namin, Panginoon. Ama, hindi ko man lubos na maunawaan ang laki ng pagmamahal ninyo. Inaangkin ko ito ngayon, yung pagmamahal na hindi nagbabago kahit ilang beses akong nadapa. Yung pagmamahal na hindi umatra kahit nakita ninyo ang buong pagkatao ko, ang aking kahinaan, trauma, at mga sugat na daladala ko hanggang ngayon. Sa lahat ng iyon, sinabi ninyo, anak ko yan. Salamat, Panginoon. Hinahanap ko po kayo ngayon, pero higit pa doon.
Kayo ang Diyos na kusang naghahanap sa akin. Kapag ako'y naliligaw, kayo ang nagdadala pabalik. Kapag pakiramdam ko wala akong halaga, kayo ang nagsasabing, ikaw ay akin. Kapag pakiramdam ko ayaw ako ng mundo, kayo ang bumubulong. Pinili kita bago pa man nagsimula ang lahat. Panginoon, may mga kirot sa puso na dala ng nakaraan. May mga tanong na hindi nasagot. Minsan napapaisip ako, bakit ako iniwan? Bakit nila ako hindi pinili? Pero ngayon, tinatanggap ko ang katotohanan. Minsan ang rejection ng tao ay proteksyon ng Diyos. Salamat, dahil kahit may mga taong umalis, kayo nanatili. Sabi ninyo sa Psalm 27, talata 10, kung iiwan man ako ng aking ama at ina, ang Panginoon ang sa akin ay aampunin. Salamat po Lord, dahil totoo ito. Kayo ang tunay kong tahanan, higit pa sa dugo o apelido. Sa inyo, ako ay laging may mauuwian. Ama, alisin ninyo sa akin ang tinatawag na orphan spirit, yung takot na hindi ako tatanggapin, yung pakiramdam na kailangan kong patunayan ang sarili ko para mahalin. Patawarin ninyo ako kapag mas pinakinggan ko ang mga boses ng insecurity kaysa sa boses ninyo. Patawarin ninyo ako kapag mas natakot akong mawalan kaysa magtiwala sa pag-ibig ninyo. Turuan ninyo akong huminga sa kapayapaan. Turuan ninyo akong magpahinga sa katotohanan na hindi ko kailangang i-earn ang pagmamahal ninyo. Hindi ko ito pinaghirapan. Regalo ninyo ito. Ephesians 1:5 reminds me na pinagpasyahan ninyo na i-adapt ako ayon sa kabutihan ng inyong kalooban. Ibig sabihin, hindi aksidente na mahal ninyo ako. Desisyon ninyo ito. Ngayong umaga, bit-bit ko ang word ninyo. Perfect love casts out fear. Una, John 4 talata 18. Kaya Ama, pawiin ninyo ang takot na mawala ang pagmamahal. Pawiin ninyo ang takot na hindi ako tatanggapin. Pawiin ninyo ang takot na hindi ako sapat. Jesus, palitan ninyo ito ng pananampalataya at kumpiyansa na ako'y ligtas sa inyong mga bisig. At ngayon, Panginoon, inaamin ko, may mga pagkakataon na mahirap magtiwala sa tao. Dahil minsan, sa tuwing may dumarating sa buhay ko na nagmamahal, natatakot akong baka iwan din nila ako. Pero turuan ninyo akong makita na minsan, ang mga taong pinapadala ninyo ay reflection ng pag-ibig ninyo, hindi kapalit ninyo. Tanggalin ninyo ang aking pagka-defensive. Palambutin ninyo ang puso ko. Turuan ninyo akong tumanggap ng pagmamahal ng walang takot, walang pagdududa, at walang kondisyong nakakabit. At bigyan ninyo ako ng lakas na magmahal pabalik kahit minsan nakakatakot. Dahil sa inyo, ligtas akong magmahal. Ama, salamat dahil ayon sa Galatians 4 talata 7, hindi na ako alipin, kundi anak. At dahil ako'y anak, ako ay tagapagmana ng langit. Ano pa bang masihigit doon, Panginoon? Hindi ako pulubi sa inyong presensya. Ako ay tagapagmana ng biyaya, pag-asa at buhay na walang hanggan. Kapag sinasabi ng mundo na hindi ako karapat-dapat, sasagot ako ng salita ninyo, I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Kapag sinasabi ng takot, iiwan ka nila, sasagot ako, I will never leave you nor forsake you. Kapag sinasabi ng puso ko, wala kang lugar, sasagot ako, you are part of the household of God. Ama, ang saya po pala na maging anak ninyo. Ang saya po pala na hindi ko kailangang mag-beg para mahalin. Dahil sa simula pa lang, mahal ninyo na ako. Hindi ninyo ako tinanggap dahil napakabait ko.
Tinanggap ninyo ako dahil napakabuti ninyo. Ngayong araw, Panginoon, pinipili kong lumakad bilang anak ng hari, hindi sa kayabangan, kundi sa kumpiyansang bigay ninyo. Pinipili kong maging mabait sa iba dahil alam kong masakit maging rejected at ayokong maramdaman yon ng sinuman. Pinipili kong magpatawad dahil ako mismo ay pinalaya ninyo sa kapaitan ng aking nakaraan. Pinipili kong magmahal dahil ako'y sobrang minahal. Panginoon, kung may mga tao pa sa buhay ko na dinadala ninyo para iparamdam ang pag-ibig ninyo, tulungan ninyo akong makita sila bilang biyaya, hindi banta. Tulungan ninyo akong yakapin ang mga relasyon na mula sa inyo, mga taong tutulong sa aking lumago, hindi masira. At kung may mga taong kailangan kong bitawan, bigyan ninyo ako ng kapayapaan. Dahil alam kong kapag may inaalis kayo, may mas mabuting hinahanda kayo. At sa bawat hakbang ko ngayong araw na ito, sa trabaho, sa paaralan, sa bahay, sa mga tao na makakasalamuha ko, dalhin ninyo ako bilang buhay na ebidensya ng inyong pagtubos. Itayo ninyo ako sa lugar kung saan ako itinakda, hindi dahil sa merito ko, kundi dahil sa identity ko bilang anak ninyo. Lord Jesus, salamat dahil hindi ako ulila. Salamat dahil hindi ako rejected. Salamat dahil ako ay accepted, wanted, chosen. Hindi ako naiwan. Ako ay inangkin ninyo. Hindi ako accident. Ako ay intention ninyo. Hindi ako second option. Ako ay delight ninyo. Ngayong umaga, muli kong isinusuko ang puso ko sa inyo. Buong buo, walang tinatago, walang alinlangan. At sinasabi ko ito ng may pananampalataya. Ako ay mahal ng Diyos. Ako ay anak ng Diyos. Ako ay kabilang sa Diyos. At wala nang makakaagaw nito. Kaya Ama, samahan ninyo ako sa buong araw na ito. Ikaw ang unang iniisip ko. Ikaw ang sandigan ko. Ikaw ang di matapos-tapos na pag-ibig ko. Salamat dahil ngayong umaga, gumising akong kasama kayo. Gumising akong may layunin. Gumising akong may pangalan na binigay ninyo. Ito ang panalangin ko, buong puso, buong buhay. Sa pangalan ni Jesus, ang aking tagapagligtas at kuya, sa pananampalataya. Amen at Amen. Maraming salamat sa muli mong pagsama sa akin sa ating maikling sandali ng panalangin. Naway nadama mo ang kapayapaan at pag-ibig ng Diyos habang sabay nating itinataas ang ating sarili sa Kanya. Dalangin ko na sa pagharap mo sa mga hamon at gawain ngayong araw, maranasan mo ang Kanyang patnubay, Kanyang lakas, at Kanyang walang hanggang pagmamahal. Huwag mong kalilimutan, kasama mo ang Diyos sa bawat hakbang. Hindi Kanya pinapabayaan. Kung may laman ang iyong puso, pasasalamat man, kahilingan, o isang tahimik na paghiling, maaari mo itong i-comment. Sama-sama tayong mananalangin at magtitiwala sa kabutihan ng Panginoon. Walang panalangin maliit sa Kanya, lahat ay Kanyang pinakikinggan. Naway maging tahanan tayo ng pananampalataya dito, isang komunidad na nagtutulungan, nagmamahalan, at sabay-sabay lumalapit sa Diyos. Kung napagpala ka ng panalangin ito, inaanyayahan kitang i-like, i-share, at mag-subscribe upang mas marami pa tayong maabot at mapalakas sa kanilang spiritual na paglalakbay. Maraming salamat sa iyong oras at dalangin ko ang patuloy na pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Ingat ka lagi at naway maging payapa at mabunga ang iyong araw. Pagpalain ka ng Diyos, pati na ang iyong pamilya. Hanggang sa muli nating panalangin, God bless you.